consumption niya? Hindi. Ano din? Ano yan? Ano pangalan? Mary... Immaculate. Immaculate of Mary. Hi, Flex. Hey, mapapasok. Palisan-lisan. Pausap na po sa lahat, huwag po natin hilangin ang Birhen sa kanyang ilalim na parte. Señora de la Merced, Nuestra Señora de la Merced. Carmen, the Lady of Mount Carmel.